Di ba tatlo? Dalawa. Just two. Natin yung parting malambot. Yan. That's already tough, Mama, huh? Yeah. Take out the outer layer of the skin. Kalaban ko kanina, dalawang machine. Tapos, Take this out. ano pa, What's that? magkaibang luto pa, magkaibang klase. The bilog inside. Oras ka na nang pupunta sa kabila. Kahit daw mga alas 7. Wala, sobra naman yan. Ilagay ko sa freezer yun.